na? Working? Ispa. Ayan. So, istimaram anak ko, baka matunag ka, ah. Ada kami tatatiaw away. Agal-ala kami timangga. Awan di akin kanya. So, impakada milatan tipuon na. Okay. Bird. Repeat. Fresh. Ay. Perfect. More. May isa. Takpay lang. Bungga. Aguray ka. Wait. Red. Lokyoyo. Diba? Ang lalaki, oh. See? OMG. Bongga. Yeah. Wait. Maghanap din ako ng mga shoot. Ganyan ka pinagpilutan? Pero, pilipitan. Next target. Oh my God. Diba? Wait na. Wait. 7. Oh. 8, 9, 10, 11. Oh, join na. 11. 11. Ah, bongga. 12. Sige, no? Pero, wait. Pupunta ako sa Jibang Quest. Kukunin natin yung mga pipipila. Ay, itis pa. Oh, hindi pinalik ko na. Sayang ako. Yun, oh. Atan be, di ka gugulo, di ka upat sa. Pero, Nakita mo di dyan? okay. 12. Lang, yan. Hala, nagat ko tol. Wait. Hala, ang kyoyo naman. Wait man natin mandakdak sa ay baliktado mo. Akang. Nadulog sa baba. Later na yun. Pilutin later. Nadulog doon eh. Effect. 13. Wala na? Working? Ispa. Okay, good story. Ano, inak na yan, tita? Okay na yan. Bumaba ako? True. Okay na to. Adulay ko na. So, next time again. True. Oh, next. Tadaan! Yan ang ating pinaghirapan for today's video. So, agawid kami later ulit. Anak ko, careful. Be careful, ha? Masugat na tuldim. Ay? Lumawa na ko taukim. Stimaram. Tanakaala kami mutunti mangga. Kut agawid kami. Ito na ang aming sasakyan. Di ba? Fortuner. Charot! PMR. O, di ba? Mumurahin. Balik mo na yan, anak, at let's go na. Bye! See you later!